palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, ilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamok Sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamok Sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong
aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaple, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet, o Panamox Forte, o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag, o Intenso Plus. Everyone, it's a beautiful Wednesday. Nag-iisa pa rin po talaga ako. Hindi pa masyadong magaling si Madam Clara kasi nga talagang sick pa siya. But anyway, don't you worry. I'll keep you company this afternoon. It's an hour of our Chika Chika, of course. May mga hatid na naman po akong balita, mga good news sa inyo. Courtesy sa ating Agri Balita. And syempre, mga tips po para sa ating Agri Unique Chika Maya-mayang Contest. Kamusta-mus po mga viewers natin, Luzon, Visayas, and Mindanao. Daghang salamat as always sa inyo pong panunood ng ating programa kada hapon at sa pagsama nyo po sa amin kada araw, Monday to Saturday. Ito nga po pa lang inyong lingkod, Inday Bajang. Ayan, and welcome po sa inyong programa, ating programang AgriSenso. Ayan, kamusta? Ayan, kamusta ang inyong mga buhay-buhay ever? Nakapag-lunch na ba? Ayan, for sure, busog na yung iba dyan. Siesta time! It's time to relax for a bit. Ayan, wag nyo pong i-ano sa sarili nyo ang makapag-rest kahit papano, diba? After we start our day earlier, anong oras kayo nagising, tapos yung sunod-sunod na yung work and everything, and just for the lunch, mag-break lang. Kung walang merienda, diretso na break sa lunch. Just take time to relax and somehow let your body inhale and exhale a bit, diba? Ako nga, nagsisimula ang araw ko, share ko lang ha. Monday to Friday, my day starts at 2:30 in the morning. So yan, dyan na yung pag-alarm ng aking alarm clock. Ayan, it's because I have to report by 3 a.m. with that other job I have. So, I woke up under alas 3. Swerte na kung makatulog ako ng afternoon or I can take a nap. But most of the time, talagang hindi. It's because being a mother, parang sideline na lang po talaga yung pag-nap. And you have a lot of things to do pa. So, ayun, wala na, dire-diretso na ang life hanggang pagdating ng gabi. Ayan, dyan naman po makapagpahinga ang ating katawang lupa. Ayun, so syempre, despite of your busy schedules, schedules for the whole day, don't you worry, don't forget to take a breath for a while, diba? So, relax kung medyo hindi talaga naiiwasan yung iinit ang ulo and all, diba? Pag medyo may mga things na nagpapastress sa atin. But anyway, that's part of the game. That's part of life. So, laban lamang as always. It's because di masaya ang buhay kung walang mga challenges o mga spices over there. Ayan! Of course, sa mga nakikinig sa atin na nanunood sa atin, ayan, baka ma-miss nila tayo. O yan, you have a lot of choices saan nyo kami pwedeng mapanood to our different social media platforms. We have our Facebook pages or pwede nyo po kaming marinig via King's Radio Online. Ayun, so kung naka-travel kayo, hindi nyo kami mapanood, pwede, pakinggan nyo na lamang kami. Oh, you just download the King's Radio Online and you can hear maingay na boses ni Clara. But for now, ako muna yung mag-iingay ng isang oras. Syempre, mag-iingay ako with a purpose. Talagang with a purpose, diba? Anyway, simulan na po natin ang ating araw, of course, ating Agri Balita. It's not a good news. It's because we will share with you magkano na yung damyos sa agrikultura with regards sa mga pag-ulan-ulan natin for now because of the shear line, tapos bumubuntot pa po ang LPA. Napakasad. Anyway, pinsala sa agrikultura dahil sa mga pagbaha, umabot na ng more than 700 million pesos. Oh my. Anyway, pumalo na sa 746.5 million ang halaga ng pinsalang iniwan ng mga pag-ulan at pagbaha na dulot ng shear line, LPA at amihan sa sektor ng agrikultura. Just imagine,
nag-combine force ang tatlo. Nag-shear line, meron pang LPA, meron pang amihan. So just imagine the kind of rain it produces, diba? So talagang sobra. So sa pinakaunang tala ng Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operation, mayroong 36,307 na mga magsasaka na ang apektado sa bansa. Aabot na rin sa 41,721 na ektarya ng lupaing sakahan ang nasalanta sa Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga na may katumbas sa 14,158 metriko toneladang volume loss. Pinakaapektado ng ang rice sector na nasa higit 33,000 hektarya ang napinsala na may katumbas na higit kalahating milyon. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy naman ang koordinasyon ng DA sa mga LGUs at iba pang ahensya para sa assistance sa mga napektuhang magsasaka, kabilang na ang binhi at loan program. Ayun, yun ang good news despite of what had happened sa mga epektong nangyari. Yung mga magsasaka natin is really directly tawag na apektuhan. So at least the government is doing the part of sharing or answering their needs, diba? So for naibalita na natin previously na with these instances yung mga ganito, the government allotted some budget para sa pagbigay ng mga budget para sa pamimili ng mga binhi or binhi na talagang ibibigay. Other aspects, ayan, mga iba pang mga bagay kung saan ipinamimigay o pinamamahagi nila ito sa mga farmers na affected sa nasabing kalamidad. So, yan. And also, aside from that one, they are offering loans. Ayan, if you are capable to avail of it. Actually, you may visit yung mga LGUs o yung mga department offices on your area to somehow ask kung ano yung mga requirements, ano yung mga pwedeng gawin, ayan, ano yung mga dapat unahing gawin para makapag-avail po tayo sa loan. So, it's the purpose for the farmers, mga fishermen natin na affected sa mga calamity. So, at least man lang, mapadali ang pagbibigay ng ayuda. For sure there is, kasi immediately nagbibigay agad ng ayuda ang ating government right after ng calamity been affected by that different sector. So isa lang talaga yung hope natin, naway matapos na, oh yes, matapos na yung ating mga tawag nito mga kalamidad, ayan, tumigil na yung mga pag-ulan. It's because we can really see how big the effect is sa sektor, sa agrikultura, sa ating mga magsasaka, and everybody is affected. Naman, diba? Very, very sad to see those. Ayan. Anyway, looking forward for our beautiful days to come. Naway wala na mga pagbaha at pag-ulan para happy-happy na po ang lahat. At yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, friends. Ayan, maraming salamat sa inyo. So, dun po tayo sa ating Agri-Unique Chika kung saan, courtesy of Sir Jid, ayan, farming business at iba pa, kung saan ang kanyang topic is with regards sa mag-farming kahit sa maliit na espasyo. O, diba? So, ayan, makinig mga madi at padi, anong pwede mga gawin kung medyo limited lamang ang inyong space sa inyong lugar? Pwede kayo mag-farming or what? Ayan, andito pa po ang additional tips mula kay Sir Jade sa farming business at iba pa. Roll VTR! Hello po, magandang gabi po. Kamusta po? Magandang araw po sa lahat, no? Live tayo, ka-farming angat ka. Live din tayo sa Agrisenso sa Agrikultura. So ayan, hawak na naman natin itong alas namin sa pag-alaga ng hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung ginagamit natin sa mga alagang hayop na nabibili sa mga agri-vet stores. At dito, pwede rin kayo mag-PM sa amin. Guide namin kayo. So, ayan. Ito yung mga ginagamit natin ngayon kapag may mga alaga tayong hayop dyan. Mga backyard breeders, mga nag-alaga tayong mga kaunting hayop. Kung gusto natin na mas malalakas yung mga alaga nating hayop at hindi sila maging sakitin, syempre, dahil na rin sa mga nutrients na halo dito. So, King's Vita Plus, meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium plus D3, enzymes, probiotics, at marami pang sangkap na lalong nakatulong sa mga alagang hayop. No, kaya ito yung ginagamit din namin sa mga alaga namin. So, ayan. No, kompleto siya sa mga minerals, mga ito. So, ayan na yun. Kaya dyan pa lang, talagang mapapalakas lalo yung mga alagang hayop. Ito yung ginagamit natin, tampak tayo. Ayan, meron pa tayo dito, nakaangat. No?
At meron din tayo dito. So, King's Vita Plus na vitamins itong ginagamit namin lagi sa mga alagang hayop na powder na hinalo lang doon sa inumin or pwede rin ihalo doon sa pagkain ng mga alagang hayop. Sa amin, daily kami nagbibigay nito para araw-araw din sila na talagang alerto, malalakas, maliliksi dahil doon sa mga sangkap na meron ng King's Vita Plus. No, dahil nga doon sa mga kinukonsider natin lagi na yung mga alagang hayop natin ay kailangan natin maparami at gusto natin na malalakas sila lagi dahil yun ang napapansin natin minsan yung pagkakasakit ng mga alagang hayop. Kami ay dati naranasan din namin yan. No, kaya ang ginagawa namin, naghahanap tayo ng solusyon. So, solusyon na nahanap natin ay paggamit ng mga vitamins na katulad nito. Hello ka-farming, Wilson Angelo Ramos. Magandang gabi po. Maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga nais din magtanong dito sa ating topic ngayon, po pwede kayong mag-comment para magsisilbing kwentuhan natin ngayong gabi. So ito kasi na-enjoy ko rin itong ganito na kahit paano may nakakausap ako na kapareho ko rin ng mga goal sa buhay, mga pananaw. No? So, pagdating sa farming, diba, kung ang linya natin ay nasa farming, talagang masaya tayo na pag-usapan ito dahil nga doon sa yung passion din natin sa ganitong klaseng pag-aalaga ng hayop, pagtatanim-tanim sa mga likod bahay. No, marami rin sa atin, may topic din ako nito doon sa farming business at iba pa. Itong farming sa maliit na espasyo. Kasi marami tayong nakikita, maging sa mga syudad, no, sa Caloocan, meron kaming kapitbahay na mga nagtatanim sila ng mga halaman, namumunga, nagtatanim ng mga tawag nito, tomato, nagtatanim ng okra, na nasa misetera lang, no, yung iba nasa terrace lang, o kaya nasa malapit lang sa pinto, paglabas, andun na yung mga pananim na na-harvest kapag walang ulam. Kung gusto na magkaroon ng ulam na nandyan lang sa likod bahay, sa tabi-tabi, so may nagagamit. Doon naman sa pag-alaga ng hayop, pag medyo maliit na espasyo natin, halimbawa kung tayo ay may lote, no, may mga ganon din na ginagawa nila, nag-aalaga sila ng hayop na tulad ng mga manok. Usually kasi itong manok, ang kailangan lang naman ay patuka. Yung iba, bumibili ng feeds na pampatuka dun sa mga manok nila. Kung kaunti lang naman, medyo kaunti lang din yung gastos kapag nag-pure feeds tayo. So, yun nga lang ang dito, disadvantage kapag maliit ang espasyo, wala tayong pagtatamnan ng mga halaman na pwede natin ipakain sa manok. Diba? Pwede na rin kasi tayo magtanim kung meron tayong malawak na space, kung nasa bukid tayo. Kasi marami naman sa atin, kahit na walang sariling lupa, mga tenant, mga katiwala doon sa lupa. Yung iba naman, may sarili silang lupa, mga minana nila. So, nagagamit nila yun yung advantage ng karamihan na pwedeng magagamit na mapagtamnan din ng mga halaman na pwedeng ipakain sa mga alagang hayop. No, pwedeng mag-alaga ng manok, ng baboy, ng kambing. Lahat naman ng mga alagang hayop, kadalasan dyan, na pwede silang kumain ng mga nandyan na, mga available resources. Alam naman natin yung mga alagang hayop ay galing yung pinakaunang pinanggalingan yan. Diba, nakatira sila sa mga gubat noong unang panahon, yung mga native na mga alaga, yung mga wild na mga hayop. Hindi sila alagang gubat sila. Inalagaan sila ng gubat, doon sila kumakain. So yung mga wild na mga hayop ay doon sila kumakain sa mga damo-damo, yung mga prutas na nalalaglag. Yung iba naman ay kumakain ng kapwa nila hayop, no, kaya lumalaki sila doon sa gubat. So yun yung mga dating mga natural na mga na lumalaki ng kusa yung mga hayop, 'di ba? So sa ngayon lang nagiging uso lang itong paggamit ng mga feeds, no, paggamit ng mga patuka na pandagdag sa mga papakain sa hayop na binibili kasi may mga formulation na ginagawa na para maging effective yung pagpapalaki sa mga hayop. Kaya lang, yung ilan, medyo mahal lang, medyo magastos din, na kapag nag-alaga tayo ng hayop, kung minsan, no, pag binibenta na natin, ay binabarat naman tayo, sobrang mura ng bili, habang ang mahal ng gastos natin doon sa pampatuka sa mga alagang hayop. Kaya, parang hindi na nagiging level. Kaya marami sa atin, naghahanap tayo ng mga solusyon dito, naghahanap tayo ng mga pwede natin ikabigay na hindi na natin bibilhin. So, yun yung mga nababanggit natin kanina, na yung ilan, no, meron silang ginagawang hakbang, nagtatanim ng mga mais. Alam naman natin ang mais ay talagang napakaganda ring pampatuka sa mga manok, sa mga pabo, sa itik, ganyan, mga baboy, kumakain din ng mais. Yung darak, paborito ng baboy. No, darak na mais, ang sarap sa baboy yan. Kahit mga kambing nga, kumakain din sila ng darak ng mais kasi napakasarap din yan. Huwag lang yung luma na, kasi minsan yung luma na darak mapait din sa kanila, ayaw nilang kainin. Yung mga fresh na darak o kaya yung mga tuyong-tuyong mais, tapos yung darak niya ay hindi naman nagkaroon ng bukbok,
No, madalas gustong-gusto yan ng mga alagang hayop yan, yung mga darak ng mais o yung mga darak ng palay. Kung yung area natin ay malawak ang palayan, so may mga source ng mga darak dyan ng palay. Yung mga darak, yun yung mga galing doon sa pinapagiling na palay, di ba, may bigas dyan, tapos may balat ng palay, tapos may darak dyan na lumalabas din doon sa gilingan ng palay. Yun yung ginagamit ng marami din para makatipid sila. Doon sa may mga existing na mga palayan, so yun yung kinukuha nila, yung darak na yun, hinahalo nila yun doon sa mga alternative na patuka. Yung kamuting kahoy, ano pa ba, gabi, yun, niluluto nila yun, tapos hinaluan ng darak, yun na yung pinapakain nila sa baboy. Yung iba naman, fresh na kangkong, fresh na talbos ng kamote, fresh na madre de agua, yun yung tinatadtad nila, maliliit, tapos hinaluan ng darak. So yun yung pinapakain nila doon sa mga alaga nilang hayop. Yung iba naman, feeds ang pinaghalo-halo nila. Nagkaroon sila ng sarili nilang formulation para mapakain yung mga alaga nila. So, yun yung mga pamamaraan na karamihan din para kahit papaano ay maibsan yung kanilang paggastos ng malaki doon sa pag-alaga ng hayop. Sabi nga nila, maraming nagsabi na lupa na daw kulang kasi pangarap na nila na magkaroon ng ganong pag-aalaga ng hayop, lupa na lang ang kulang kasi wala nga lupa. So, marami din naman, no? Actually sa bukid, kung makapunta tayo na sa mga bukid, marami dyan ang mga nandyan, nagabukid pero hindi sila ang may-ari ng lupa. Majority dyan, tenant o mga tagapag-alaga pero nagagawa nilang mag-alaga ng hayop. No, marami din dyan na may-ari ng lupa pero makikita natin na hindi naman talaga mayaman. No, sakto lang din ang kanilang pamumuhay. May ano lang sila, meron lang silang manang lupa kaya lang hindi nila na-maximize masyado. So kasama yun sa gusto nating ma-share din dito sa ating mga ginagawa na mga content. Gusto natin na parang bigyan sila ng ideya doon sa kanilang lupa para kahit papaano ma-maximize nila yung mga productivity doon. Wherein doon sa lupang yon, pwede ka magtanim ng, kasi madalas sa amin, mga niyugan or mga sagingan or mga prutasan na doon sa baba ay pwede mo naman lagyan ng mga alagang hayop. Diba? So, para ma-maximize mo yung area, ang maganda pa doon, good news pa noon, may tanim silang saging. Diba? Pagka nag-harvest na sila ng saging, lalo na itong saba, binenta na nila yung bunga or pangmerienda na nila, yung puno ng saging, pwede pa nila yung kunin at ipakain naman doon sa alaga nilang baboy or alagang mga pabo, mga manok, na pwede namang ihalo yun doon sa mga darak, sa mga feeds, para doon sa mga nagba-backyard farming. No, madalas sa atin kasi sa backyard farming, yung mga konti lang yung alaga natin, kung ano yung available na pwede nating ibigay na pagkain sa alagang hayop ay binibigay natin sa kanila. No, shout out kay Farming J Bantang, Bantang. Kay Farming J Bantang, shout out po, maraming salamat. So, yun yung mga ginagawa ng iilan sa ating mga ka-farming, no, para medyo makatipid. May mga nagtatanong din yung formulation daw, kung ano yung formulation, madalas talaga sa amin kasi backyard farming, wala pa talaga kaming talagang fixed na formulation ng pampatuka. Kung anong available na meron dyan, yun yung binibigay namin. Halimbawa, tag-ani ng palay, no? So, nangunguha kami ng mga leftovers na mga palay sa palayan kasi alam naman natin, pag tag-ani ng palay, may mga ano dyan, yung mga nililipad ng hangin ay naiiwan dyan, no? Yun yung kinukuha namin, iniipon na pwede ring ibigay doon sa mga itik, sa mga manok, sa mga pabo. So, yun yung kinakain din nila. Tapos kapag naman pagka nagpagiling ng palay, yun, mga darak, na nabanggit natin kanina. Tapos minsan pa, bago magtaniman ulit, may mga dyan ng palay. Ang tawag yan sa amin kasi tawag namin dyan, hagdaw, no? Ihagdaw namin yung mga palay doon na tumutubo. Yung pinag-anihan kasi, tumutubo pa yan. Minsan namumunga pa yan. Yung bunga nun, pwede anihin, tapos ipakain sa mga baboy. Ano kasi yun? Lamang na doon yung ipa. Kaya hindi na rin kinukuha ng mga may-ari ng palayan. Depende na rin yan. Kung kukunin nila, so, kunin nila. Pero kung hindi naman nila kukunin, maaaring hingiin at yun yung ibibigay sa hayop. Yun yung hindi yun yung pure na tinatanim ng palay. Yun yung mga pinag-anihan ng palay, tapos tumutubo ulit. Tapos namumunga kasi ulit yan ng kaunting mga bunga na. May ilan, hindi na nila kinukuha yan. Hindi lang ilan, kundi majority. Hindi na nila kinukuha yan. Tapos pagka tag-ani na, pinapaararo na naman nila yan, so nasasayang lang. Pero nagiging fertilizer naman siya doon sa lupa. Pero po pwedeng ibigay doon sa mga alagang hayop. No, kapag maliit ang espasyo, so yun ang nabanggit natin kanina, so po pwede na yung pag-aalagaan ng yung manok, kaya lang medyo magastos kasi kailangan natin bumili. Pero maraming mga nag-alaga na kahit na maliit space nila, wala silang pagtamlan, pero nakakatipid pa rin sila. No, naghanap sila ng formulation nila, lalo na doon sa area na may mga taho.
no, may mga paggawaan ng taho, madalas meron diyan yung mga sapal ng taho, yan pwede pandagdag. Yung iba naman doon may mga copra meal, no, yung mga reject doon sa mga kopras, yun yung ginagamit naman nila na pandagdag na pampakain sa alaga nila. Or yung iba may napagkuhanan sila ng murang darak, so ganun ang ginagawa nila. Tapos hinahaluan nila ng feeds, may mga formulation silang ginagawa para kahit papaano hindi naman mapagastos ng sobra. Pero kapag ini-enjoy lang natin yung pag-aalaga natin as way of life, no, madalas kung mayroon naman tayong sahod, may extra naman tayo. So sa atin kung kaunti lang naman yung alaga, no, kahit kami kung kaunti lang yung alaga or nagsisimula pa lang kami, nagpipure din kami, nagbibigay kami ng feeds doon sa pagsisimula namin habang nagpaparami. Pero habang tumatagal, dahan-dahang pinaparami, naghahanap tayo lagi ng solusyon para hindi naman tayo mapagastos sa sobrang malaki kapag naparami na yung alaga. So kailangan pa rin natin mag-learn. Kaya maganda na start small muna kasi dahan-dahan nating nalalaman yung pangangailangan ng hayop, dahan-dahan natin na nahahanapan ng diskarte, kung anong diskarte yung pwede nating magamit. Kaya Farming Reyes Daisy, hello po. Maraming salamat po sa inyong panonood at kayo maraming salamat din po sa pag-comment. So ayun, doon din naman sa iilan, no, gusto rin mag-alaga ng baboy, ginagawa nila yung mga baboy naman na inalagaan nila yung mga sa piggery naman sila. Maliit ang space, tas meron silang gumagawa lang sila ng hole, butas na kung saan doon pupunta yung mga dumi ng kanilang mga hayop, tas nakapigiri. So maliit lang espasyo din yung requirements. At ang requirement din dapat wala kang kapitbahay na malapit kasi posibleng magrereklamo din kapag naamoy nila yung dumi ng mga alagang hayop. Kaya pag sa bukid, no, kapag yung farm natin ay lote, tas nasa bukid naman tayo, walang kapitbahay, so pwede rin na mag-alaga doon ng baboy. So nasa atin na yun manok, no, actually pabo, actually halos lahat ng hayop po pwedeng alagaan maliban na lang sa baka, kalabaw, no, kambing kasi yan nagre-require talaga yun ng maraming damo, no, lalo itong baka medyo madami-daming damo ang kailangan. Sa mga kambing, no, kahit na medyo kaunti lang or yung iba naman maliit ang space nila, pinaglagyan ng kambing, nasa loob lang ng bahay, ang ginagawa naman nila, nangunguha sila ng mga damo doon sa mga katabing mga lupa, no, kung yun ay pinapayagan sila. So, kailangan din magpaalam sa may-ari kung pumapayag naman ng manguha ng mga damo sa kanilang lupa, wherein malaking tulong din naman sa kanila kasi tayo na naglilinis ng kanilang area kasi napapakain naman natin sa alagang hayop natin. So, pwede rin yun. Maliban na lang sa ilan na may mga alaga ring hayop, no, minsan hindi sila napayag masyado pag ganon. No, kaya yung iba, nanguha sila sa tabi ng kalsada, kasi may mga madre de cacao dyan, yung kambing. Maganda sa kambing, makain siya ng mga dahon ng kahoy, dahon ng mga madre de cacao, madre de agua, dahon ng mga napier grass, mga ganyan. Maraming mga damo, dahon ng mulberry, ang daming mga nakakain ng mga kambing na pwede natin kuhanin dyan sa paligid lamang. Yung mga kahoy, mga dahon ng kahoy, kahit dahon ng mangga, diba? Kinakain din ng kambing. So, ang daming kinakain ng kambing. Yun yung gusto ko rin sa kambing kasi hindi siya maarte. Ang dami niya kinakain na klase ng mga dahon or mga damo. Pero ang pinaka-main pa rin na kailangan nila, siyempre yung mga damo. Yung mga dahon na yun, ang ginagawa namin doon ay pang merienda lang nila. No, para pandagdag lang nila sa yung nutrients na kailangan ng katawan nila. Tapos bukod doon, no, ito pa lang nakita ninyo sa mga bago lang, King's Vita Plus na vitamins ang ginagamit namin para doon sa mga alaga naming hayop, pinahalo sa pagkain o inumin nila na kahit na kinakain nila mga alternative na patoka. Alam naman natin, noong unang panahon, walang problema ang mga hayop kahit nasa gubat yan sila. Hindi siguro nagkakasakit kasi dumadami pa rin sila. Pero sa ngayon, pag nag-alaga din ng hayop, madalas nagiging sakitin, mahina ang immune system. So ito yung solusyon namin, ginagamitan namin ito, King's Vita Plus na vitamins para lumakas ang immune system nila. No, kasi ito yung kasabay na yung mga bagong klima ngayon, no, panibagong surroundings na minsan medyo biglang umuulan, no, tapos yung mga manok mas nagiging sakitin, yung mga alagang kambing. So ang solusyon namin daily, binibigyan namin ito, hinahalo namin sa tubig inumin nila or doon sa pagkain nila. Powder ito na pwede natin na isang kutsara halo natin sa inumin nila or isang kutsara halo natin sa feeds na kinakain ng alagang hayop or kahit anong patuka, no, everyday, para everyday may vitamins, maintenance siya na vitamins. Parang tayo lang din pag nag-take ng vitamins everyday. So ganun din sa mga alagang hayop, mas maganda rin everyday nakaka-take sila ng vitamins. Ito ay based lang din sa experience namin at based din mismo sa recommendation. No, so kay Ka-Farming Reyes Daisy, ako po nagsimula pa lang sa manok, isa pa lang manok ko. So ayun, no, napakagandang panimula na rin ni Ma'am. O at least may isa siyang manok na panimula.
So, yan pa lang, okay na yan. Kahit kami nga dati, bumili rin ako dati nung nalaman ko yung kapitbahay namin ay merong huluhano na manok. No, bumili ako isang pare. So, 2 piraso lang na manok yun. Pero may mga existing kaming konting mga native na manok. Ang ginawa ko, bumili ako ng isang pares. Magkano yun? 400 pesos pa yun. Nakakaano lang. Kakawalay lang. No, dati kasi medyo mura pa. Ngayon alam ko medyo mahal na. May iba na 800 per head, ganun. So, yung mga presyuhan. May iba naman, pag native, medyo mura lang, no? Meron mga 200, 300, so depende rin. Depende sa area na pagbilhan natin. So, yung ginawa ko, isang ano lang yun, isang pares lang na manok na ang laki ng benepisyo. Dahil na-upgrade niya rin yung mga native naming manok na pag yung mga anak nun, nagiging matangkad na, mataas yung tindig ng mga manok. So, ang laki ng impact dun sa mga native namin. Although, yun lang yung nakatulong na malaki dun, no? Isang pares ng manok ang binili ko. Pero, mas maganda pag bumili tayo ng manok, pag nagpalahi tayo, maganda hindi rin inbreed. No, hindi sila magkapatid, hindi sila magkamag-anak. So palahiin natin na magkaiba sila na blood, hindi sila magkapatid, magkamag-anak o ano, para walang inbreeding. Yun ay nakuha lang din natin sa seminar. Hindi naman ako expert pagdating sa mga ganyan. Ito ay mga natutunan ko lang din na na-share ko lang din sa inyo para mas maging productive yung pag-aalaga natin ng hayop. So yun, sa ngayon, ginagawa naman namin habang tumatagal kasi, 'di ba, pansin natin na kapag meron kami nung huluhano na yon, tapos habang tumatagal, medyo nagiging inbreeding na rin kasi yung mga anak, nalalahian na niya. So, ang ginagawa namin, palit ulit kami ng lalaking manok, nagkuha ulit kami. Kaya yung mga manok namin, halo-halo. May huluhano, may kambuha, may mga native, may mga yung mga walang balahibo sa liig. Yan, iba-iba yung mga manok namin kasi nagpapalit-palit kami lagi nung pampalahi sa kanila para maiwasan yung inbreeding. Tapos ngayon may mga Rhode Island din kaming lalaki, meron din kaming Black Astrolorp na lalaki na pinapalahi doon sa mga inahining manok namin. So ganun lang, ang ginagawa namin, upgrade kung ano yung available na manok na meron dyan, in-upgrade lang namin. Pero mas maganda kung meron talaga tayong direction. Kung gusto natin na i-focus yung pag-aalaga ng manok, may direction tayo kung anong klaseng manok ang gusto nating alagaan, ano yung gusto nating paramihin, pure na mga heritage chicken ba, pure mga Black Astrolorp ba, pure na mga Rhode Island ba, yung mga Bowbans chicken ba na pure, para at least meron tayong meron tayong materyales na once na may maghanap ng Bowbans chicken, o meron tayo, pag may naghanap ng Black Astrolorp, meron tayong mga pure na manok o rin mga Shamo. So maraming mga lahi ng manok na kung gusto natin mag-pure, mas okay din. Kasi pagka mga upgraded, mga native in-upgrade natin, madalas ang presyuhan yan ay same pa rin sa native. Compared dun sa mga pure na inalagaan natin. Pag pure kasi, may ibang presyo yan. Depende sa demand. Kasi minsan, halimbawa, yung mga manok na bago pa lang dito sa Pilipinas, mga heritage chicken, yan kasi yung mga native sa ibang bansa. Dito sa atin, tinatawag natin yun na heritage chicken, pero sila yung mga malalaking lahi na mga manok na napakaganda rin kasi mas mahal natin may benta. So may klase ng manok na mas malakas mag-itlog, no, medyo maliit na manok, tapos ang kinakain niya ay medyo kaunti. May manok din na mas malaking manok pero mas malakas-lakas kumain, pero pang meat type siya kasi lumalaki siya. Ay iba, pang egg type, itlog naman yung product niya, hindi siya ganoon kalaki. Product pa rin ang meat niya pero hindi siya ganoon kalaki. No, pero ang advantage nun, hindi ganoon kalaki din yung kinakain niya. Halimbawa itong Bowbans chicken na napakaganda rin naman ng itlog niya, napakaganda ng produksyon ng itlog. Bowbans chicken, no, sa mga nagtatanong, ito ay meron nito kay Fernando's Integrated Farm. No, pwede kayo mag-inquire niyan sa Tarlac sila. Pwede kayong dumirekta doon sa page nila, Fernando's Integrated Farm. Yan yung mga napipicture natin na mga farm. Meron din isa sa Iloilo, no, na pwede nyo rin na check yan sa page natin, Farming Business ATBP, search nyo lang, Bowbans Chicken Iloilo, yan, pwedeng makita nyo na yung ano niya. So, yan, at Bowbans Chicken Fernando's Integrated Farm sa Tarlac. So, yan yung mga farm na na-feature na rin namin sa Farming Business ATBP na nag-alaga ng mga Bowbans Chicken. So, yan yung mga galing sa, di ko matandaan. Sa ibang bansa siya galing, mga heritage chicken na napakaganda rin na pang-egg type yung klase niya. So, medyo maliit pero malakas mag-itlog. So, mas less yung consumption niya ng feeds. So, yun yung mga iba-ibang manok din na nasalubong na natin na feature natin.
So, dun sa ilan na gusto mag-alaga naman ng kambing na maliit lang espasyo, so yun, nabanggit natin kanina, kapag meron tayong mapagkuhanan ng damo, advantage, pwede tayong mag-alaga ng kambing kahit maliit ang space natin. No, importante, may damo na mapagkuhanan. Pwede naman ang kambing na nakakulong lang, no, linisin lang natin lagi. Mas ano nga yun mas advantage nga yun kasi hindi na sila lumalabas, mas kontrolado natin yung pinapakain natin sa kanila. No, unlike sa pinapakawalan natin, minsan kumakain ng plastic, kumakain ng mga kung ano-ano lang nakakain nila. Minsan may mga parasites. Pag nakakulong lang sila, pag nag-ready tayo ng pagkain nila, kailangan lang din na patuyuin lang natin, air dry natin para wala ng mga hamog-hamog yun. Tapos, yun, hindi na sila medyo mababa na yung mas mababa na yung chance ng mga parasites. Kasi, sabi ng mga expert nga, ang parasites ay galing usually doon sa mga hamog-hamog sa umaga. Kaya recommended nila na kapag yung mga kambing natin ay pinapakawalan, dapat daw medyo tuyo na yung mga hamog-hamog. No, marami ang sumusunod, may ilan pa rin na hindi naman, kahit kami nga minsan, nagawa pa rin namin ng maaga na napapastol yung kambing, lalo na kung tingin namin gutom na. Pero yun ang advice ng expert na mas okay din na sundin natin para talagang natin yung kambing, makatulong na rin para kahit papaano hindi maging yung kambing, hindi mahina. Kasi hindi siya ganun kalakas na makaka-consume ng mga parasites doon sa paligid. So, yun. Ang naman, advantage din sa pag-alaga ng kambing compared sa mga baka, kalabaw. No, ang kambing, mas less yung kinakain niya. 5 months lang yung kambing ay nagbubuntis. No? Halimbawa, yung kambing ay 8 months old na. No, after, pag naglandi na siya, 5 months lang nanganak na siya. Yung mga baka, kalabaw, medyo matagal, taon nang antayin bago sila manganak. Tapos yung kinakain nila mas malalaki. Pero ang naman nito, ang pagkakaiba naman nila, ang kambing, medyo mahina sila. No? Minsan mas madali silang nagkakasakit, lalo na yung mga baby kambing. Tapos nauulanan, ganyan, tapos nilalamig. No? Usually, nanghihina, nagkakasakit, so nasasayang din. Sa baka, kalabaw naman, based on experience namin, malakas sila sa sakit. Kasi simula nang nag-alaga kami ng kalabaw baka, hindi pa kami namamatayan ng mga bakat kalabaw. No, doon sa mga kambing, may mga sitwasyon na nangyayaring ganon. No, lalo na kung nanghihina na yung kambing. So, yun lang. Tapos mas mahal lang ang bakat kalabaw. Medyo matagal lang sila, pero mas mahal sila. Compared sa kambing na mas mabilis, 5 months lang nagbuntis, pero medyo mababa lang yung presyo niya. No, compared doon sa... Depende rin kasi may mga kambing din ngayon na magagandang lahi. Yun yung mga Anglo Nubian, Boer, Saanen, Toggenburg. Mga magagandang lahi sila galing sa ibang bansa na may mga nagbe-breed dito sa atin ngayon. Mga passionate din sa pag-alaga ng kambing na talagang nag-invest sila sa ganung klaseng kambing na napakamahal din. Mas mahal pa sa baka at kalabaw. No, yung mga pure, yung mga full-blooded na tinatawag nila, sobrang mahal ng presyo nun. No, minsan may mga 100,000, isang piraso lang, may 25,000, ganun. Depende rin sa lahi, depende sa breed. No, may mga ganong presyo. Pero sa mga native, mas mura lang kasi minsan may mga 3,000, 5,000, mga ganong may native ka na or mga upgraded, no. Yung mga upgraded lang muna. So, yun lang yung pagkakaiba, no. So, may iba na ganun sila nag-invest. Pero sa atin, kapag mag-start pa lang tayo, mas best, start muna tayo dun sa native o mga upgraded. Huwag tayong dumirekta dun sa sobrang mamahalin kasi ang taas ng risk din. Kapag ka nag-alaga tayo ng ganun, alam naman nating sanay yun sa ibang bansa, yung mga ganung klaseng lahi. Kung nagsisimula ka pa lang at ganun agad, naglabas ka agad ng 100,000 sa isang pirasong kambing lang, pagka nagkasakit, namatay, sobrang sayang naman. Maliban na lang pag kayang-kaya naman talaga. Or kapag may nag-assist sa atin na yung marunong na rin mag-alaga ng ganung klaseng hayop. So, yun. Pero ang maganda doon, kahit na konti lang yung kambing mo, maganda rin yung doon. Maganda rin yung kitaan kasi mahal yung ganung klaseng kambing. No, kahit konti lang. Kaya lang, inulit natin, kailangan kabisado rin natin ang pag-alaga noon or may nag-a-assist sa atin kasi lahat naman, kahit sa mga native din naman, sa pag-alaga ng hayop, risky din talaga. Hindi siya 100% na sigurado tayo, nakikita tayo. Kailangan nating tiyagain, kailangan nating hanapin yung susi. No, kailangan nating hanapin yung key kung paano natin maparami yung alaga natin. Kailangan din natin na magtiyaga at hanapan ng diskarte lagi para mapaunlad natin yung pag-alaga natin ng hayop. Kasi yun talaga, hindi naman porkit nakita natin sa video ay ito yung sitwasyon ng kanyang alagang hayop, marami, ang gaganda.
No, marami rin silang pinagdaanan dyan. Marami rin silang discarding na ginamit dyan para mapalago nila yung pag-alaga nila ng hayop. No, hindi rin ganun kadali. Kaya tayo, no, mas maganda, yun, dahan-dahanin muna natin. Mag-learn tayo, kunti-kunti muna. Hindi porket sinabi nila nakikita ka malaki, ay kikita ka talagang malaki. So, kailangan mo munang mag-learn. Kasi sila, nag-learn sila. Inalam muna nila yung mga tamang hakbang na para mapaunlad nila lalo yung pag-alaga ng hayop. No, kaya nila nakamtan yun. So, tulad ng ilan, may mga nag-alaga ng itik na may magandang kitaan, may iba naman na lugi sila. No, dahil sa mahal ng bilihin, mahal ng feeds, 'di ba? Tapos may iba naman ang ginagawa nila, pinapastol nila yung mga itik nila sa palayan kapag tag-ani. So, doon naman sila nakakatipid. So, mas malaki naman yung kinikita nila kasi mas less yung gastos nila sa feeds. Iba-ibang diskarte din dito sa farming. May kanya-kanyang pamamaraan din. So, yun. Kasabay na pag-alaga ng hayop, nandito ang King's Vita Plus, mga bago lang dito. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Pwede natin subukan sa mga alagang hayop para mapalakas natin ang immune system nila. Ito ay rehistrado mismo sa Bureau of Animal Industry. At ang maganda dito, nandito na ang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes. No, meron siyang essential elements, calcium plus D3, enzymes, probiotics. At napakarami niya pang sangkap, no? So, meron pa siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotics. So, yun. Sa composition niya, sa 100 grams niya, meron siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, no? Folic acid, pantothenic acid, biotin, So, yan yung mga, ano niya. So, may instruction din siya sa likod kung paano gamitin sa mga, no, sa mga nais din na yung hindi natin makuha yung ano dito, yung mga detalye dito sa video, sa live. So, pwede rin pag nasa inyo na ito, ay nandyan sa likod yung mga instruction din kung paano gamitin, ilang kutsara yung gagamitin, depende sa klase ng hayop. So, ayan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, pwede natin gamitin sa ating mga alagang hayop. Ito, yan. Ito yung gusto ko dito kasi kahit anong hayop, kahit na marami kaming alagang hayop, ginagamit ko siya doon. Kung di man maubos ng manok, naibigay ko sa baboy. Kung di man maubos ng kambing, naibibigay ko sa manok, sa baboy. Yan lang. No, hindi man maubos ng baka, naibigay ko sa manok, baboy ulit. Kasi yung baka, maarte. Minsan pagka binigyan mo yung kambing ng tubig, hindi niya naubos, hindi na inumin ng baka yan. Inaamoy ng baka, maarte sila. No, kaya pwede pa rin ibalik doon sa mga ibang hayop naman. No, or madalas ano lang, tansyado, tinatansya lang. Pag kaunti lang yung alagang hayop, kunting tubig lang, doon lang ihalo, kunti lang din. Tapos yun, saktuhin lang na talagang maubos nila. No, konti-konti lang naman. Itong 100 grams na ito, no, isang pakete na ito, powder siya. Itong ganito karami, pwede na maihalo sa isang sako na feeds. No, marami na rin pwedeng paghaluan. Doon naman sa tubig, marami-raming tubig na rin na pwedeng paghaluan nito. Kasi isang kutsara lang naman, ihalo mo dun sa isang galon na tubig or 4 na litro na tubig, papainom sa manok, sa mga pabo. So, marami-rami na. No, 100 grams siya. Price niya ranging nasa mga around 100 pesos depende sa area. So, dito sa amin, pwede rin kayo mag-PM dahil available din sa atin, no, 99 pesos dito sa amin. Pero PM lang kayo kasi para mabigyan namin instruction. Kung halimbawa, sa area ninyo, ay meron din naman sa mga, actually ito kasi ay available din sa mga aggregate stores. Pag dito sa amin, meron kasing shipping fee. Kasi pag ipapadala, pero cash on delivery na siya. Hindi ka na kailangan lumabas ng bahay, cash on delivery na siya. Mababa lang naman shipping fee niya, depende sa dami ng iyong i-order. Pero mas sulit kung yung mga order mo ay mga 8 piraso kasi kasya siya doon sa isang promo pack ni LBC na mas mababa yung shipping fee. So, yun. Depende sa area yun. No, mga 8 piraso. So, yan. Subukan mo na rin. No? King's Vita Plus Animal Feed Supplement. PM lang sa mga nais din mag-order or available siya sa mga aggregate stores mula Mindanao, Luzon, Visayas. No? Punta lang tayo sa mga pinakamalapit sa atin na aggregate at mag-inquire tayo kung meron ba sila nitong King's Vita Plus Animal Feed Supplement para masubukan nyo rin sa mga alagang hayop. So, actually, ngayon, kanina pa lang, ang dami rin mga nag-PM sa amin na nag-reorder ulit. Kasi nag-order sila mga last 2 weeks, no? Tapos ngayon nag-order ulit sila. Noong una nag-order ng 8, tapos ngayon 20. So, ganun kagaling. Maganda yung nagiging result dun sa mga alaga nila. So, yan. So, para kayo na rin, makaranas na rin, kayo na rin mismo makapagsasabi kung okay ba dun sa mga alaga ninyo. So, pwede nyo subukan.
So, yun lang ang ma-suggest ko, pwede nyo subukan. Kasi based ito sa experience namin, napakaganda niya naman dun sa mga alaga naming hayop. Kaya ito, sinishare ko din mismo dito sa live natin at dito sa mga content natin. So, yun. Subukan nyo na rin. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Maraming salamat po. Happy farming po sa inyong lahat. Thank you po. Ayun! Thank you so much, Sir Jade, sa iyong additional tips para sa ating lahat this afternoon. Yes, hindi naman kasi talaga required na pag mag-farming ka, dapat malaki ang iyong lugar, diba? Kaya nga dito sa mga syudad, ayan, mga urban areas, pinopromote actually ang urban gardening kung saan kahit na medyo meron ka lang maliit na spasyo at your sa iyong bahay or sa labas na iyong bahay, you can start planting mga gulay-gulay, ayan, mga konti-konting mga spices, mga lamas, o pwede ka magpatubo ng kamunggay or ano yan, malunggay, o diba? Kahit pa konti-konti lang, that's also a big already and a big aspect or a big help on you, diba? Kaya syempre, sa kalaunan, ayan, mas dadami pa yan, mas marami ka pang, mas magkaka-interest ka pa, or you can somehow encourage your neighborhood to do the same. Ayun. So, kaya nga sinasabi namin ni Clara na don't waste any space on your lugar, sa inyong area. Kung meron kayong konting lugar sa bahay nyo, pwede kayong magkuha doon ng mga tawag ng mga plastics, lagyan nyo na ng lupa, magtanim kayo ng mga sibuyas, anong pwede nyo, mga maliliit lang na mga tanim-tanim na pwede nyo magamit in the future or soon, diba? It's also a way of teaching your children on how to really give importance to food. Nakikita nila na nagtatanim kayo, you can also encourage them to do so and tell them na ganito anak, dapat alagaan. It's because kinakain natin to. Let's give more importance to this one. And that is also one of the goal of the country of to food security, diba? So, though meron tayong mga magsasaka, let's admit it na may mga instances, syempre, that's also a savings para sa atin, diba? Kung nakapagtanim ka ng maraming sibuyas dyan, no need ka nang bumili sa mga tindahan, medyo mahal-mahal yung kilo this time, diba? O patingi-tingi, or meron kang malunggay on your background, o no need for you to buy, kuha ka lang doon, may sabaw ka na, and you have food na nutritious for your family. So yun ha, doesn't need to have a very big area, magsimula ka lang pa konti-konti and boom, o diba? Pag na-love mo na yung farming, why not i-push mo na te at madi, o diba? Para bongga na talaga, marami na ang ma-inclined into farming. Ayan, so syempre sa mga friends po nating nagtatanong saan po nila mabibili ang ating mga produkto, ayan, aside sa mga tawag nito, mga Agribet store partners natin, ayan, pwede nyo po kaming mabili, ayan, online, ayan, kung baka naubusan yung mga suking stores niyo over there, you can buy us or chat our Facebook pages, King's Vita Plus and Tenso, Worms to Go, Panamox, and King's Vita Pep. For that one, ayan, i-chat nyo lamang po kami, ask if you want to order, and merong LBC branches to your area, pwede kaayo, ayan, pwede mag-cash on delivery or cash on pickup, o diba? And pwede din po naman ang Shopee, ayan, KBM Agribet Lines, yan ang name ng store, hanapin nyo lamang po para sa mga legit na product, dyan po kayo mag-add to cart and check out. Ayun, para hindi na kayo ma-stress. Diretso na lang kayo order, o diba? Hintayin na lang mga few a week. Ayan na po yan. I-deliver po sa inyo. Door to door. Ayan. So natapos na naman po ang ating araw, mga friends. Thank you so much sa inyong pagsama sa akin sa loob ng isang oras na ba yun, o diba? Parang ang bilis. Ayun. Thank you so much. Bukas na naman po ulit sa ating chika-chika. Ano pa bang pwede nating mapag-usapan in anything and everything under the sun? By the way, happy birthday sa mga friends ko palang nag-celebrate ng birthday. Nakalimutan kong gumawa ng listahan. Ayan, sorry po, cardams na po talaga. But anyway, to those who are celebrating their birthdays today, happy birthday po sa inyong lahat. Ayan, bukas po ulit, same time, ayan, same channel, charot, and same faces. Ayan, maraming salamat. Ito po inyong programang AgriSenso, at ito po si Inday Bajang. Happy afternoon, everyone! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan. Kikita ka na, aasenso ka pa sa programang AgriSenso.
Senso. Kauban si Inday Bajang ug Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.